Yan. Ihip. Mamaya. Later. Happy birthday to you. Kantakan. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday, Buchukoy. Make a wish muna, anak. What's your wish? Sana makagawa ko ng animation sa app na gusto ko. Ay, Yay! Yay! Clap your hands naman! Si Ken! Wish mo na, wish. Ano wish mo? Gusto rin mag-ihip ay. Wish mo na. Wish! Wish! Wow, kain! Mamaya pa, bibigyan kita ha. Parang walang sabang. Ano? Tahong. Happy birthday, kuya! Ganda, nangat na ta. Wow! Harap! Oo. May na po mga kapatid. Ay, sa mama ko, andito po kami. Thank you po, Lord. Salamat po. Nakakain din po ng matiwala. Ay, Lord. Salamat po. Hira po ito. Bira po ito. Nay, huwag ka mag-alala. Okay naman po kami dito sa probinsya. Nay, tay. Sunduin nyo kami sa inyo. Huwag na po kami sunduin at araw-araw na po ito. Dessert, pakwan at mangga. Ano ka na? Kain na tayo. Takong, please. Makatakong. Kilit down lang. Please. Ay, mama. Sa Hong Kong, salamat po. Mga pinsanan ka dyan sa buwan. Kamusta na kayo? Sige na. Happy birthday. Mariba na. Ito ka ito. Kain to. Salamat, sunduin natin sa ati din. Kain. Ha? Happy ka, kuya? Happy ka? Happy ka sa handa mo, kuya? Hello vlog. Welcome to my guys. Pakita ng sample naman na malaking subo dyan. Sample naman. Naman yun. Kaya na. Basta ang siguro kain, grabe. Lamon. Kuya, dessert ka agad ah. Mabait. Mabait tayo. Kain, pakwan. May bago na. May bago na. Ayos yung Dapat matutulog na Mga babae pati. Mababait man, tahimik lang doon. Hindi dapat natutulog na kami ni Sai. Nakikismis pa kami. Patingin lang kami sa Ay, magaling. Yung maganda. Walis ako doon kasi ang bilis na mag-uni. Pag naulan na nalilimutan namin sinampay namin pinupunta. Oo nga, mabait. Katulad ng diet. Mahalang baboy ay. Ay, sipon muna tayo. Pag magkatay na lang tayong baboy, lilitsyon tayo. Kuya, pakiko mo daw yung takip na salamin nito. Nasa lamesa. Nilalangaw at ito. Sarap. Sarap ng kain. Sarap ng cake. Ay, hindi pa nakakabili yung dalawa. Papunta na yan diet kanina. Kasi talaga naman tinagalan yan dalawa. Kagabi ko pa hinbilin dyan sa dalawa. Ang tinagalan yan. Kita di ba yun? Tinagalan. Ay, Akala ko naman nagagawa pa si Tita Divine mo ng cake kasi nagluto pa yung mapapagod ba yun? 3 months. First trimester. sabay si ate dyan. Asan na yung salamin na takip na sa lamesa? Ah, na, ito pala kuya. Pati akin na yan. Takip mo doon at ano sa lang kamay ko. Hindi. Dinaanan ko yan dun sa may ano. Parintaan daw. Hindi man. Ludit yan. Dalhin tayo mamaya Sai. Hmm?
Kita nyo si Ana, mag-jogging kayo. Ito pa. Ito galing to kay Carly. Thank you, Carly. Marcel po yan. O, damit. Wow. Sige, sige. Gusto din ni Ken. O, sige, share kayo, Ken. Kay kuya yun, anak ha. Babaro ka lang ha, mamaya. Ito ang gift ni Matt. Open mo yung t-shirt. Mami, ito may Pakita mo ate yung binta. gaming setup. Wow, pakita mo anak. Hindi ang gaming setup. Ano yan? Toy, don't cry. And toy, that's Muyas. That's Quest birthday gift. Kailangan mo yan. I-connect mo yan. Kukonect mo yan sa Bluetooth. No. Here, borrow. Please, say please. Yes. Please. Later daw. Si kuya muna. Your kuya's gonna do it, okay? Yeah. You check. Bao na po, oh. Uy, sama mo sa vlog yan. Uy, salamat ha. Bye-bye. Bye-bye. Hello guys, ayun na yung regalo namin kay Buchukoy. Hello guys. Wow, how are I? Yes. Ay, inggit si Ken. Bibili din ikaw niya ni Mami next time, ha? Oh, bye tuya. Oo. No, bye tuya. Go. Bye guys. Bye guys. Bye bye. Bye guys. Hope you guys like our videos and subscribe. Ang kulit ni Kent, guys. Ayaw, gusto niya kasi may controller din siyang ganyan. Mommy will buy you that controller also, okay? Sige, you wait lang, ha, Ken? Oh, yeah, big controller. Okay, you wait, ha? Oh, say bye, guys. Bye, guys. Oh, love you, guys.